naka-gloves ako. Napakaganda! Yay! What's up mga papi? Good morning. So may ride tayo ngayon. Kasama natin ang Bicol Dominar. Ayan o, ka-Dominar sila sir. Tsaka kasama natin si paring Willan. Siya lang yung naka-Ducati sa atin. So punta tayo ng Garchitorena. Okay, so for the context mga papi, ang Garchitorena po ay ang aking hometown. So doon ako lumaki. So mangyayari, ako mag-host ng aming lunch. So sa totoo lang mga papi, so excited ako sa ride na to kasi matagal na ako hindi nakaka-uwi sa amin. So nakapag-prepare na rin naman tayo doon na tumawag ako sa tita ko. Doon kami tutuloy, tapos doon kami magla-lunch. So bahala na mga papi. So napakasaya ng ride na to, napakasaya ng morning natin ngayong araw. So sana magtuloy-tuloy itong magandang panahon kasi ang sabi sa weather forecast magiging maulan daw. So medyo twisties ang papunta ng Garchitorena, lalo na from Lagunoy to mismong poblasyon ng Garchitorena. So ang mangyayari, pwede tayong bumakbak papuntang Lagunoy, and until from Lagunoy to Garchitorena ay laylo na lang tayo kasi ang twisties doon medyo malumot mga papi kasi rainforest siya eh. Ang daanan natin is masyadong covered ng rainforest, so medyo malumot talaga. So ingat-ingat lang. So sana wala naman walang mangyaring aberya. So sana safe ang lahat. So enjoy lang natin tong ride na to mga papi. Let's go. Si Sir Yogi yung nag-lead sa atin ngayon. Nakasabay natin yan sa endurance before. Malupit yan, malupit na rider yan. So magkakaroon lang tayo ng mga stopover. Tulad ng parting Lagunoy, mag-stopover tayo doon. Tapos from Lagunoy, dire-diretso na tayo. Ewan ko lang kung kakain pa kami or diretso na kaming Garchitorena, doon na lang kami kakain. Ewan ko, tignan natin mamaya. May kasama pala kaming dalawang small displacement, isang ADV, tapos isang naka-Mio, pero mga kargado, putang ina, ang lalakas. Haha, napakaganda. The best. So, kain lang tayo mga papi. Test yung online tutorial. Online banking. So, kain lang. So, super aga pa, alas 8 pa lang. Kailan muna tayo, Mga 10 siguro, boss. Ang abutan ka naman? Mga 10, araw. Okay mga papi, so dito tayo sa magandang spot. Ayun yung Agirangan Island or Rose Island sa kung tawagin na tayo. Ayun, line up natin. Nice. Ang ina.
Okay guys, so kumain lang kami. Tapos nagpicture dyan sa magandang spot. Tapos dire-diretso na to mga papi. So, napakaganda ng ano na to. Napakaganda ng lugar na to. Ito yung mga twisties na ganito yung ano, maganda. Tignan mo, napakaganda ng scenery dito. Puro kabundukan, malupit. Ayan, oh. So titigil tayo doon sa highest point. May highest point dito mga papi, yung dalawang bundok na pinagdugtong. Tapos may tulay siya. So napakaganda doon. So tignan natin, papakita ko sa inyo mamaya. So, lagay tayo ng sticker dito mga papi. Kain gas ko. Ika na lang maglaag. Naka-gloves ako. Ay, mo pa para may... Iyo po. Sige. Sige po, naglalaag. Ayos okay. Sige po, lag mo na lang. Okay na mo to. Si kagrupo to baga sir. Ayos. Ano pangalan mo ma'am? Malu. So si ate Malu, siya na lang daw maglalagay. Digde. Okay. Sige po. Thank you ma'am. Magpabalik hapit kami igdi. Balik man lang kami. Thank you. Nice. Ayos, gisain po. Diyan mo lang. Yan. So nagpadikit si ate ng sticker. Marami na palang pumupunta dito mga nagvo-vlog na mga papi. Yan sir, tiwi na yan. Tiwi po yan, tiwi. Itong inagihan ta. O yun na po yan. Ayun po, magkataid man lang yan. Sangay, tiwi. Pag arog mo kayan dyan, tiwi na yan. Albay. Tapos tabako sa irinutan. Ayun po. Kaya bagaw. Tiwi tabako yan sir. Pag yan paarog ka ni, pag laog mo dyan, tabako yan. Paarog ka ni. Ini po, dire-diretso mo yan, karamuan yan. Yan ang agi kang karamuan dagat. Tapos ang dagat mang kang Garchitorena, ang tamban sa Balyo. Tamban po ang Garchitorena dati. Ngunyan po kaya dahil naman nagpaparaaran ngunyan ta igwa ng tinampo. Kanto. Iyo po, diretso na ni. Opo, diretso. Sa ang mode of transport. Karamuan po 'yan. Primera. Karas. Presentasyon mga papi, nasa presentasyon na tayo. Alright. Napakalupit. Mapapaaga tayo. So medyo mahaba-haba ang oras natin para makapaglibang sa Garchitorena. Mahaba-haba ang oras para makapag libang-libang. Ayos napakaganda. Yay!
Hindi na tayo titigil dyan. Mapapahaba tayo ng ano, ng tambay. Okay mga papi, andito tayo sa peak. So mga papi, ito yung pinaka highest point. So maganda mag picture dito, tignan mo. Tangina. Hey! Lupit! Feature. Dari mo to, mag-picture daw. Buha. Instagram lang. 1, 2, 3. Tangina. Nainot na kasi dati, bubusinahan ko. Yeah, okay. Crossing. Dito na tayo sa crossing. So papunta dyan, Karamuan. Dito naman ang Garchitorena. Let's go. Malapit na tayo mga papi. Okay. Subak. Yeah. Ayan na. Sige, boss. Alright. Dito na tayo, mga papi. To. Ha? Ayo, braya, may paman. Maikot-ikot muna kami. Oo. Ano muna, pairing halo lang. Ayo.
Philippines. Tang ina mo, boss. So, napakaganda ng view dito, guys. Oh. So, yan ang tawag sa ano na yan is Sisiran Bay. Ayan, oh. Sisiran Bay, mga papi. Zone 1, 2, 3. Hindi, 1, 2, 3, 4. Ayun yung simbahan, oh. Kasi galing kami doon kanina sa dulo. Yun. Diyan pwede ka na mag-swimming. Lupit. So may taas pa to, mga papi. Pwede pa tayong pumunta sa taas. Presko. Aabutan tayo ng ulan pag pauwi. Ayan, oh. Ang ulan. Laway-laway mong kaya tayo. Same lang. Same lang, nakambabagon. Same lang. May gap, may kapit man yung gulong mo. May kambabagon. Arin, boss. Yan mas tayo. Diyan lang ako mas tayo. Presko, nay! Hindi mas na ba mayo adoro sa ano. Presko, mga papi. Ano? Papalik na si Don. Hinanap lang muna namin daw. Sabi ko, balikan ko kayo kasi sabi ko, nakita ko kayo. Dahil na da ka mo kuta babalikan, boss? Abo na na? Oh, kitang-kita yung pesto niyo dito. Ito ng mga bulat. Mabalik mo. Pero pistahan, pero di pa pista. Dapat kami araw. Sibuag, sibuag. Basta pag magmotor, luway-luway ka na. Kaya magkuya na, mag-arapura. Pwede. Yan, luwag ang paluto. Okay, mga papi, so pauwi na kami, mga papi. So napakalupit, napakasaya ng ano namin, ng experience ng mga Dominar boys. Kasama natin is isang Kawasaki, isang Ducati, isang Mio, tsaka isang ADV. Enjoy. Nakapag-enjoy tayo, nakapagpahinga ng maayos. So medyo umulan lang, kaya medyo nagpatila lang tayo ng ulan. Alright, mga papi. So sa mga nakaabot dito sa part na to, sa part ng uwian na, so thank you sa panonood, mga papi. So ang mga bagong subscriber natin dyan, welcome. And sana nag-enjoy kayo. Please do like, comment, share, and subscribe sa aking YouTube channel, mga papi. And kung nagustuhan nyo ang ating episode for today, hit nyo yung notification bell para updated kayo sa mga susunod pang upload. Alright, so that's it, mga papi. So ride safe and God bless sa inyong lahat. Baba